Good afternoon, class. Tayo ngayon ay nasa huling dalawang lessons na ng ating subject, Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. Noong mga nakaraang linggo, tinalakay natin yung mga paghahanda para sa isang community action or community action plan na ito ay ginagawa sa community. Ano ang purpose? Para tayo ay makatulong sa ating komunidad. Hindi lingid sa ating mga nararanasan, no? Tayo ay nakakaranas ng mga nakikita nating mga pwedeng maging sagabal, problema, pagdating sa gusto nating mangyari sa ating community. Or yung tinatawag nating pagpaplano pa lang, nakikita na natin na ito yung mga pwedeng mangyari para maging mag-hamper doon sa ating gagawin. Pero, anumang mga balakid yan, kaya nga tayo meron tinatawag na planning para ma-anticipate na natin lahat ng mga bagay na yon at magawa ng kaukulang aksyon. Ngayon, gagawin na natin yung Community Action Plan. Implementing na, pagsasagawa na ng ating mga naiplano. So how does action planning help a community? Unang-una, understand the community's perception of both the issue at hand and its potential solutions. May mga problema, may mga issue tayo na maaaring makaharap, pero ito ay nakikitaan natin agad ng solusyon. Pangalawa, assure inclusive and integrative participation across community sectors in the planning process. Sa pagpaplano pa lang, hindi lang tayo or tayo lang ang kumikilos o nagpaplano. Kasama natin dito yung iba't ibang grupo. Kaya nga, community sectors. So may mga barangay sa panig ng barangay, merong sa panig ng iba pang mga businessmen o kaya iba pang NGO. So kasama yan sa planning process. Build consensus on what can and should be done based on the community's unique assets and needs. Unang-una, ano ang pangangailangan ng community? Sa pag na-determine na natin yan, ano ba yung meron tayo? Ano ba yung assets natin? Ano ba yung resources natin? At dito sa resources natin, ano yung magagawa natin? Kaya nga, build consensus on what can and should be done based on the community's unique assets and needs. And lastly, specify concrete ways in which members of the community coalition can take action. Ito yung mga pamaraan. Ano yung mga hakbang na gagawin natin? Ano yung iba't ibang mga approaches, strategies para maisakatuparan natin yung ating naiplano. So why is action planning important? An action plan assures that no detail is unnoticed. Kaya nga tayo nagpaplano para yung kaliit-liitang detalye ng ating mga gustong gawin ay mapansin agad natin, makita agad natin. Hindi natin ma-overlook. Pangalawa, proposed action steps are practicable and realistic. Yung mga nagsasuggest ng ito yung magandang gawin natin, ito yung magandang gawin natin, sabi ng ibang mga nagsasuggest, i-weigh natin yan. No? Yung mga actions na proposal sila, titingnan natin ano ba ang practicable, ano ba yung realistic o yung magagawa natin. No? Kaya nga, yan ang importante sa pagpaplano. Nakikita natin lahat ng detalye tungkol diyan. Collaborators follow through with their obligations. Kung sino man yung mga members or kasamahan natin na nakikipagtulungan, alam nila yung kanilang mga roles. Ano yung mga obligasyon nilang dapat gawin. So, diyan pa lang, sa action plan na yan, sa plano pa lang na yan, aware sila sa gagawin nila kung paano nila i-implement yung kanilang mga role. So, measurable activities are documented and evaluated. Sa pagpaplano natin, makikita natin sa mga susunod, no? Na ito-document natin ano yung
na plano natin nung una. Kung mayroong pagbabago, ano yung naging pagbabago? So, na-document natin yan at the end, na-evaluate natin. No? Naging matagumpay ba? Tama ba yung naging desisyon natin sa pagbabago natin? O hindi? So, yan yung kahalagahan ng action planning. The overall goal of action planning is to increase your community's ability to work together to affect conditions and outcomes that matter to its residents, and to do so both over time and across issues of interest. Dito, ini-involve natin yung community as a whole at yung members ng community nagtutulungan, working together. Di ba? Ito yung isa sa mga purpose natin eh. Bakit tayo nagpaplano? Para lahat ng members ay maging participant, di ba? Ayan o, increase your community's ability to work together, make collaboration. No, nagtutulungan. A community partnership initiates its work by generating an action plan. And syempre nga, no, nakikipag-partnership tayo sa iba't ibang mga sektor ng ating community. When should you create an action plan? Ideally, you should develop an action plan within the first 6 to 12 months of the start of an initiative or organization. Once an action plan is made, it should be revisited often. Binibisit ulit natin, binabalikan natin. No, yung nasa plano, babalikan natin yan. Tama ba ito? Feasible ba ito? Sabi, practical ba ito? Realistic ba ito? No? It should be revisited often. Gaano kadalas? Monthly or annually? So, it can be improved to meet the changing needs of your community. So, makikita natin kung babalik-balikan natin ito para kung merong, kasi alam nyo naman, di ba? Nagbabago ang ating lipunan. Kaya kapag merong trends, no, may bagong trends, at kailangan tayong makibagay doon sa trends, no, pwede nating i-improve kung ano yung naandun sa unang plano. Ibabagay natin sa kasalukuyang panahon. So, refining your action plan. Building consensus on proposed changes. Step 1, checking the proposed changes for completeness. Yung mga pagbabagong ginawa, tinignan natin, okay na ba to? Sapat na ba itong mga pagbabago na to? The group should examine proposed changes for each sector, as well as collectively. To review the proposed changes in each community sector, we recommend asking 2 questions. Collectively, do these proposed changes make the most of this sector's contribution to the mission of fostering healthy youth development? What other changes in programs, policies, or practices could or should be made in the sector? To review the set of proposed changes and their completeness, we suggest asking, tatanong natin to, would all the changes collectively be enough to increase your health and desired levels? Sapat na raw ba yung mga pagbabagong ginawa natin para ma-meet natin yung desired level, yung inaasam-asam nating goal? What other changes in programs, policies, or practices could or should be made in the community? O baka kasi may nakakaligtaan pa tayo. Baka meron pang hindi natin na isasama sa ating blueprint ng ating plano. Isama na natin. So, yan, no? Una, checking the proposed changes for completeness para ma-assure natin kung yung pagbabago na nangyari o nagginawa natin ay sapat na o hindi pa. Step 2, using a survey or more informal review to build consensus. To help attract and preserve commitments, it is important to build agreement on the changes to be sought. The group may use a survey to review a proposed change or review the proposed changes. This can also be done less formally, such as individually or in small groups. We recommend listing all the proposed changes organized by community sector,
along with questions about their importance and viability for addressing the mission of promoting health for all. So dito ginagamit natin ang survey para pwede raw survey formal or informal man 'yan para attract and preserve commitments. It is important to build agreement on the changes to be sought. Yun bang mga pagbabago na ginawa natin or gagawin natin mula dun sa ating plano, ito ba ay enforceable na ba ito? So gagamit tayo ng survey. Kasi doon natin malalaman kung sang-ayon ang karamihan o hindi. Then, tingnan natin step 3. Securing a formal decision from the entire group. Ang survey na ginawa mo, maging formal man yan o informal, at the end, para sa pagde-decide, kailangan maging formal. Seek formal support of the proposed changes by the members of the initiative. A 1/2-day action planning retreat or working session can be used to do this effectively. Seek agreement. Kaya nga consensus. Nag-agree ang lahat. Use a formal vote to resolve disagreements about changes. Only when necessary. Kung meron man na hindi sang-ayon sa pagbabagong ito or sa specific na gagawing pagbabago at meron naman na iba ay gustong ituloy yun, dadaanin natin yan sa voting to resolve disagreements. Kaya nga ito yung magiging formal way para kung ano yung decision ay yun na ang masunod. Formal vote to resolve disagreements about changes only when necessary. Okay, the action plan is complete. Arrange for all members to vote on the completed plan. Now, finalizing your action plan. Listing action steps for proposed changes. Step 1, identify major action steps for each change. To prepare action steps for your action plan, define the following for each proposed change. What actions will be taken, the responsible agents, timeline, resources and support needed, and potential barriers and resistance. Sabi nga identify major action steps. So bibigyan natin ng focus or emphasis, sabi yung actions na gagawin natin. The responsible agents, sino yung mga gaganap, sino yung mga responsible na gagawa nito, yung timeline, kailan natin gagawin yan, hanggang kailan natin gagawin yan. Gayon din yung resources. Ano ba yung mga assets or resources na meron tayo na magagamit natin? Tsaka yung potential barriers or yung potential na makakahadlang or magre-resist doon sa action steps na gagawin natin. So, dapat i-identify natin yan. Step 2, review of earlier analysis. Use the information gathered in the previous chapters to direct your initiative's action steps for caring about identified community and system changes. So, balikan natin yung dati natin. Analyze natin. Makabuluhan ba yung ginawa nating pagbabago? Makabuluhan ba yung improvement na ginawa natin ngayon? I-compare natin yung dati tsaka yung ngayon. Yung ngayon ba ay mas makikita natin yung mas malaking pagbabago sa ating community? I-reviewin natin at i-analyze yung dati na. Step 3, finalize and communicate the plan. Ito na, implement na, communicate na yung plan. Okay? A strong comprehensive action plan needs a group that is united and organized. This should include the list of changes by community sectors, related action steps, and proposed time frame. So, ito na yung para ma-implement natin yung ating action plan, kailangan ang gaganap ay isang organisadong mga participants, collaborators. Kasama na dito yung community sector, tapos ano yung mga gagawin, at hanggang kailan or gaano katagal gagawin itong action plan. So, ito na yung part na ipa-finalize na natin at
i-enforce, gagawin na talaga natin yung ating action plan. Ito yung example guys ng action steps in implementing community action plan. So sa heading, no, meron nakalagay, what needs to be done? Iisa-isahin natin yan. By whom? Sino-sino ba? Teachers, parents, students, o sino pang ibang stakeholders? By when? No, meron tayong timeline. Resources. Check the Connect Kansas website and Kansas Action. Ito kasi sa ibang sa ibang bansa. No, pero iyan pa rin naman ang pwede nating i-adapt. Yung mga resources na kailangan. Yung mga barriers na pwedeng maging hadlang para maganap yun. Halimbawa, barriers or hindrances or resistance o nagkaroon ng bagyo. Uy, may flood. Paano natin magagawa yan? May baha dun sa lugar na yon. Di ba? Lalo tayo guys, no? Nakakaranas tayo ng mga sakuna. At itong mga sakuna na to, sa totoo lang, ay isa sa mga hindrances upang ang ating bansa, community in particular, ay, di ba, mag-prosper. Bakit? Kasi taon-taon meron tayong mga dinaranas na bagyo, sakuna. So, yung nagawa na natin nung nakaraan, masisira na naman. Gagawin ulit natin, masisira na naman. Kaya nga, no, ina-anticipate na natin yung mga resistance na pwedeng maging balakid sa ating mga action plan. Who should be informed about these actions? School staff, parents, local government, mga kabataan, business sector, NGOs, etc., etc. So, yan yung example. Kung pwede namang i-modify, depende sa pangangailangan ng community. Hanggang dito na lang ang ating lesson for this week. At I hope na nagkaroon kayo ng idea kung paanong i-implement. Kaya kung meron kayong mga project sa inyong community, gawin ninyo itong bagay na ito, no? I-plot ninyo yung action plan, yung gusto nyong gawin para maging organized at maisa-isa ninyo yung detail. Hanggang sa muli, good afternoon.